mamili sa Dicey Japan. Ayan. Sagi. Ayan. Namalengke po. Hindi ba siya, hindi niya alam eh. Ayan, ganyan po kami dito. Mga hello guys, ayan. Good evening sa inyo lahat. Ayan, kasi good evening na dito sa Qatar. Kalalabas lang ni Naim sa kanyang trabaho, kaya sabi niya magkita daw kami sa Mall of Qatar. At last, matutuloy na yung pagkikita namin sa Mall of Qatar. Kakain lang kami ng dinner doon, tapos after nun, uuwi na rin ako, tapos uuwi na rin siya. Yan, ganyan lang yung pagkikita namin every day off ko. Pag day off niya, hindi kami nagkikita. Pag day off ko lang. Kasi pag day off niya, Friday, busy siya. Ay, busy ako kasi may trabaho ako. Tapos pag day off ko, yun, napasok siya sa kanyang office, tapos nakikita na lang kami pagka ganitong hapon, pagka gabi. Yun, mga 1 or 2 hours lang, tapos yung uuwi na ulit kami sa kanilang mga bahay. Ayan, ganun lang. Once a week po kami nagkikita. Ayan, on the way na ako sa Mall of Qatar. Ayan, mega love shop. Ayan, Mall of Qatar ako, on the way na ako. Andito na po ako sa Uber. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. Naka-green ako ngayon. Ayan, thank you so much guys. Ayan, maraming salamat. See you later. Ayan, bye. Ayan guys, on the way na ako. Malapit na yata eh. Andito na yata ako. Ayan. Brother, this is Mall of Qatar na? Yep. Wow, ang bilis no? Parang maintindihan na akong Tagalog ako. Yeah, this is a Mall of Qatar. O, diba? Makulay! Ang Mall of Qatar! Ayan, dito na ako sa Mall of Qatar. Ang bilis! Promise! Ayan. Ang daming humps. My humps! My humps, my humps, my humps! Ayan, guys. Andito na daw kami sa Mall of Qatar. Sabi ng driver. Bibebe na ako. Bababa na ako. Ayan. Chincharan. Ayan na ang Mall of Qatar, guys. Makikita ko ang H&M. Ayan. Ayan. Ang Mall of Qatar. Ayan. Please drop me in the entrance. It's okay. Thank you. Nahirap ako mag-English, but lahat ng tao dito English. Ayan. Andito na mi, where na you? Ayan. Andito na mi, where na you? Ayan. Andito na kami sa Mall of Qatar. Kahit saan talaga may carrefour. Laging may carrefour. Ayan. Welcome to Mall of Qatar. Ayan. Ang tayo sa may pangalan ng Mall of Qatar. Ayan. Mall of, ay, huwag nakikita. Wait, ayun na yan siya guys, oh. Mall of, wait. Ayan, Mall of Qatar. Nakita niyo ba guys, ang Mall of Qatar? Ayan, nandito na ako. Magbabayad muna ako ha. Bye! Hello guys, ayan, andito na ako sa Mall of Qatar. Ayan po, ang Mall of Qatar guys. Diba, laki niya? Sobrang laki niya, hanggang doon pa yan guys. Ayan, tapos ayan. Hanggang doon guys. Ang laki ng Mall of Qatar. Ayan, ang Mall of Qatar. Welcome to Daiso. Meron din palang Daiso dito guys. Ayan. Tara, pasok na tayo guys. Let's go! Ayaw lumagpas ng sasakyan, nakala niya dadaan ako. Sige guys, later na again. Bye! Yan, nandito na tayo sa loob. Ang bango. Parang may nagluluto sa loob. Tignan mo naman kung gaano kaluwag dito yung mall. Ang luwag-luwag. Magandang bulaklak. Yan, diba? Naintindihan niyo yung nakasulat. Yan, may checkpoint na naman. Magpapacheck muna ako ha. Huwag ng Starbucks. Yan guys, nandito ako sa Daiso Japan. Yan. Nakabili ako ng pangkamot ng likod. Pakita nyo guys. Pangkamot ng likod. Tapos yung ano naman, pang massage yung likod. Ayan. May bala ko kung bilhin dito yung sinturon. Lahat dito is 7 Qatarial lang. 77777. Ayan. Ayan yung mga pangkamot ng likod.
toothbrush. Ayan. May mga empty. Ayan. Hintayin ko lang si Naem. Nandito ako sa may entrance. Asan na kaya siya? Gusto ko to. Kasi pag masakit yung likod ko. Maraming mabibili ditong mura. Oo nga naman. Ganda ng mga bulaklak ko. Ganda. Ayan yung mga baunan ng bata. Stationary. Ang malayo. Hintayin ko si ano. Hintayin lang natin siya bago mag-ikot-ikot tayo ng konti dito. Ayan guys. Ayan na po si Naem. Ayan na siya. Ayan. Daiso Japan. Tara. Hoy, I buy this one. Like this. And then when I you buy me get your basket. Yala, get basket baby. Ah, this one. We go rounding. Come. Let's go. Hello guys. Ayan. Ang hina ng boses niya. Ayan, kumakain kami ngayon sa... Saan tayo kumakain, baby? Where were you? Yeah, but... What? Jollibee. Jollibee daw. Ayan, ngayon, may mga question kami dito na sasagutin namin. We have some question. We need... Ha? Yeah, question na sasagutin namin. Ayan. Habang kumakain kami, ayan. Napakita niya yung question. Ayan, habang kumakain kami ng Jollibee. Ayan, guys. Mamaya, sasagutin namin isa-isa yung mga question. Okay? Bye! Ayan, we're eating Jollibee. Ayan. Nakita niyo ba? Ayan. Yes. Kakain muna kami. Kabahan baby love. Ayan. Tumatawa si Naem. You open na your foods. Open. Ayan. Habang sasagutin namin yung mga tanong. What is the first question, baby? Favorite place? What our favorite place? What is your favorite place? Same. Ito, Bulagi. He answered already. What? Where? Dito Bulagi. Dito daw sa Villaggio. Yun daw, kasi lagi kami doon nagkikita ni Naem sa Villaggio. Ito. Where we meet, we're always meeting in the Bulagi. yes, in Villaggio. Next. Next daw, next. Sino ang mapitid? Not much to waste money. Naem. Yeah, ikaw. No, you. Sa? Because he buy if he buy things kapag kailangan lang. If he needs. Ano ba yung mga English ko? Bumibili siya ng mga gamit kapag kailangan lang. You buy something if needs, ha? Not always. Oh,
Yes, she right. He right. And then, What reason are you fighting? yes. What? Why? What? No time. He always not. Sa? What? Oh. Daytime no time. Nighttime time. Nighttime only sleep. We don't have time for each other. That's why we always fight about that. You put here. He first time to eat Jollibee because I'm angry. Cycle. All of them before. Huh? Second time. Second time pa? For table. Remember? Yeah. And what? Next question. Guess the question. Huh? Guess. Guess. Sino magastos? First dating place. First dating place. You remember? No. Wake up. Yes, Mirkab. now. Yun yung first dating namin sa Mirkab Mall sa? 3rd March. Ha? 3rd March. Third. March 3. Oh. March 3 daw. 19. And then what? You try. Friday. No, you open the rice. You try to eat white rice, baby. Which one? This rice? Yeah. You try this one, ha? I open, ha? Oh. I open it, ha? Second time he ate the Jollibee. Ayan. Oh. Next question. Next question. Who's first say sorry? He always told me sorry. Most times and first time. Yeah. Always. He. Me, no? Sometimes. Sometimes. He said sometimes. Sure. You like taste? Masarap. Masarap daw. Mahina yung boses niya kasi nahihiya siya sa mga tao. Pinagtitinginan daw kami. Finish question? No. Who's joking? Who? Who? Who's joking? You say who? What do you think? Ako. Oh, daw. Yes. He always make me happy and laughing. Movie. Even we fighting in the walking in the mall where we fighting, he always make me smile. Yes. Bye-bye. We'll try this one. He cannot eat Filipino food. He eat but little. Yeah, baby. I told you this. Try this one. And the next,
favorite foods. What favorite? KFC. And McDo. Favorite foods namin yon, yung KFC at saka McDo. Ngayon lang kami yung Jollibee. Next. Favorite place? Again food from No. Finish? Finish na. Yun yung mga ano namin. Who's moody most? Uy, sa? Ano pa yung mga tanong mo, baby? More question. For you. Gusto mo, you want to ask? What? Ano? Mostly rice. What right? Riding. What right? Riding. Travel. For travel? What I cannot understand what the question. Mostly riding. But traveling. Uber. Yeah, me. Both. Both? Yeah. Sino daw yung mahilig gumala sa aming dalawa? Kami daw dalawa. What more? More question? More question? Who's malaki team? Ano daw ang malaki ang tiyan? Mita? Siya daw, siya. You. Min. Siya. You. Take rice, okay? Yes. More. Last question. Playing card. Who's the most loving? Sweet. Me? You also? Me? Tatawanan ako. Yun guys, yun yung mga konting mga tanong na nasagot namin. And then, hope you like it guys. And thank you for watching. Bye-bye. Yan, thank you guys. Bye. Bye-bye. See you next time. See you next. I'm thinking you're joking. No. When you said 1 minute, then I see no minutes. Only 1 minute. Huh? Me also. See here. Fifty-six, 7, 58.